Hello everybody, it's me Luisa, and for today's video, oh my god, mamimili tayo sa wet market for the first time. Kasi meron ditong wet market na yun nga yung nagtitinda ng mga isda, shrimp, yung mga seafoods. You already know. Parang palengke, ganun. Yan na. Ka! It's English weather today, by the way. Kasi it's typical English weather. Tinan nyo. Umuulan, malamig, mahangin. Sabi, magnanakaw. Si Mami nagmamask, hindi for safety eh. Para sa lamig nagmamask si Mami eh. Ano sabi mo, Mi? Hindi ko na-video nung una. Yung about sa harap. Imbis na misis ang nasa harapan, katabi ng daddy. Anak. Anak ang nasa harapan. Siyempre, minsan lang ako dito eh. Pagbalik ko Pinas, sub na ulit si Mami dito. Katabi ni Daddy. Kung wala ako dito, laging nagala sila Mami at Daddy. Lagi silang kung saan pumupunta. Nung nandito na ako kasi nga pandemic, hindi na naalis. Papagas muna kami. Self-service dito eh. Unleaded. Leaded, sir? Yo. Ayusin mo ha. Pakilinis na rin yung salamin. Ano, 40 lang, 40. 40 lang? Labandaya yan. Wala ba dyan? Wala. Bak, 40 ngayon ah. Siyempre. Card ng mami mo to eh. Parang mo na lumalabas ha. Meron? Yan, sir. Oo. Lamig ah. Ayan na. 40 na. Oh. Ay! Parado. Uy, daddy's nasira ko ata. Okay na. Kasi every Wednesday, pag walang pasok si Mami, saka si Daddy, syempre, napunta sila dun. Ang baho. Ano to? Nga pala kaming Asian. Pagtapos namin dun sa wet market. Ano? Papunta na kami sa isa pang Asian. Kasi? Oo. Papunta na kami sa isang Asian. Kasi bibili kami ng brown rice doon. Wala ba sa Tesco nun? Brown people din. Brown people din kasi yun. Wala naman sabi ni Eric. Dati ang kinaadikan ni Mami is Bex Battalion. Eh pag walang upload ng Bex Battalion, pupunta si Mami kay Ryan Bang. Kasi ubus na yung mga video ng Bex Squad eh. Kaya, Inubos na ni Mami lahat eh. dapat i-shoutout mo yung Bex Squad. Bex Battalion, Bex Friends, Tetay, Iya, PNP, si Verna, si Mami. Inubos na video nyo. Akala mo talaga nanonood din. Diba? Hindi, nanonood yung Bex Battalion dito. Tawag sa kanila Bex Squad pag nagsama-sama sila. Kahit yung mga yung mga 1 year ago, wala na yan, wala na lahat. So, ngayon si Ryan Bang naman. Tara kami sa second Asian store. Ayun. Okay, so nakauwi na kami. And nakapagluto na din si Mami. Ngayon lang ako nakapag-video. But anyways, ito yung niluto ni Mami. Oh my goodness. It's sweet and sour shrimp. Thank you, Ma'am. Sorry. Sweet and sour prawns. Thank you, Mami. Let's go, let's eat. So yung sinasabi ng scooter, hindi yun sa akin, okay? Public e-scooter yun. Baga magbabayad ako, like by card, sa phone, contactless. Tapos like every minute, may bayad. Hi, I'm gonna collect some parcel. Yep. Thank you.
Okay, so kakauwi ko lang and I already got my package right here. Medyo madumi. But I'll have another video of that. Unboxing this thing right here. Mauuna yung unboxing bago tong vlog na to. So if you are watching this right now, I'll link the video on the description box. Okay. So ayun, dito na nagtatapos ang video ko, ang vlog na to for this day. Thank you guys for watching. Hope you guys enjoyed it. Hasta luego, baby. Peace.